1,000 na yun. Ay, ito ba presyo natin? Ay, dami natin vlogger dito. Mag-vlog kayo. Tayo, saniya. Yan, folks. Yan. Benpa! Benpa! Yan, sa dami, sa lakas ng hangin, ay ang mag-swimming ko rin madali na.
ano. Okay, habang gusto lang nito boy. O, dali na. Magmuna naman kayo. Hindi, babalik pa ako.